lokstano jihad din sa mga lokstano na ayaw di jihad mga lokstano na para bumipagintaw sa kitab Allah matitimuro manari mga dato ayaw di tano di jihad di tano di inggestuan sa jihad na pusar tanurut ng sunyawatan nasar buah mamundas na sa Quran. Inna qawamad dini bil kitabil hadi wal hadidin nasir mata natigakini Ibn Taymiyah rahimahullah aya foundation agama nasu Quran aya foundation agama amititin digyan nasu Quran abu subdam su Quran abu subdam awai ala kulli wahidin minna al-ijtihad fi ittifaqil Qur'an wal hadith na wajib bertanu atik manay Ibn Taymiyah umani syarat tanu na mana-manamar sama balance makapagayon su Quran abu subdam makapagayon su kitab abu subdam maayamititin dugo gama na sa Quran ama pagana do mga tao na maswairan sumana niyan na idaurugiran nun subdangiran sugarangan ugumaaniran na idaurugiran nun giyabu giyaya tigyan imititin dugo gama away sama niya na ayaman ini nak nabang niya pasat sukan jihad katangya dokstano pangandagtan sa Pilipinas ayak yang kilala di jihad ada magarang ang pada mga muslim nasanya ni malah siya bapan Masya Allah wajib ku bisa katawan raktan wa mabalans mapaganat sa Quran na dimindere nun sa jihad diinggal bakan sa kaswa o Quran na irarasiun sa kan jihad yang gay mantua gobyerno tanong sangyabar so mga mujahidin na miya naman na marsiran na urihan yan na miya kwa tanong ang gayabar ay din gobyerno na so mga kakatano mga mujahidin na kanabayamanan na bumiyada sukan jihad kenapa yung timanan yan kanabayamanan na bertano pelulu'a sugerangan o pedang tanong kenapa yung timanan yan yang elok tano na tadi nun mataw alhamdulillah kawan ni mga sungkudur pa yan na may na niya ng kudwa kariri para dunia kumagerang kenapa bulan kihalinian beda buntalian na sokarayan yun na sanggaya kiaan o ditano di kang gobyerno miyato tano sa politika miyato so bangsa muro malah na sa mga mujahidin sa politika kami aking bitiray sa kalilintan na ayaw buntalian na miyak transform sa jihad tano sukarayan yun na si tano ka din sa kalasan na iman to na si tano kumiya din sa dalmengan si tano kumiya din sa dalmengan na saya tano punggil baka sa jihad na sukat punggil baka tano saya ko jihad na sasakte managalanon subu sa Quran maswa tano sa Quran na humipamarinta tano sa Quran siya kini yung gaya amiring mujahidin hafidhahullah yang gaya detong mga muslim sa gaya bangsa muruiman to akapapandalan si Murad Ibrahim tingin ang Quran is our reference in advancing the bangsa murukos so at tigyan sa Quran na ginan ginan pagbilayan tanong kasudan tano ko di tano li kang gulabaka ko mapipikiro bang samuro akasampen so Quran na santano kimi pupusud santano mi pupusud so mga pamikiran apung gulabakang tano ko di kang gulabaka sa kapakaslang sa maliwanag o bang samuro
Muslim must learn to read and comprehend the meaning of Quran. Surat tigian so Muslim. Itu orang gaya Amerik Mujahidin. Surat tigian so Muslim. Nak kinanglan amaswayan so kabaktia ko Quran. Abu suma'anaw Quran. Subhanallah. Kinanglan na pisakatawan na Muslim na maswayan so kabaktia ko Quran. Maswayan sumanaw Quran. Yang ko kabasang ko guru niyo. Kana ba ayat ko pagana na sarama batia. Maswa so kabatiaon. Daman sa Quran ay ibupantan danurun. Na maswa so kabatiaon. Na maswa so maanan yan. Na manggal ba umani isa sa ginawa niyan. Na mindawairan si kumatao mi pangdawairan nun. Na manggol ba kira na sumanan yan na ayaw mamundes ko mga tao na linding niran sa Quran sa badan apo nga langon na usak niran nun sa garangan ukdag tigyakin niya Jabir amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nadrib bihada man khalaf an hada sa kami ating manayaw Jabir na isusugur kami yung Nabi wala isusugur kami yung Nabi agian gaya pedang kakaptan yang so pedang iman to na ayasan yung pedang nakataon yun ayasan yung pedang na katan so mga importinyo katan so berang-berang ating bagyo yaya tigyan na isusugur kami yung Nabi ang pagkausun na biyaya itidawa biyaya si iko tau surangan niya na buti niya ang pakapamundas ng ayamana kita mana Quran. La ilaha illallah. Kinahanglan natin kaging kaya Amirul Mujahidin na umani sa Muslim na maswayan sa Quran sumana niyan ago may pagintaw niyan ngay na to because it is the basis of our life, source of our religious affairs, politics, social and economics. Kagiyan agyang gaya Quran. Kagiyan gaya Quran. Nagyayay pasudan. Uditan udi ka pagintaw. Aya pasudan uditan udi ka pagintaw. Naso Quran. Source of our religious affair. Saya pagpakapuon suditan udi kanggul baka agama. Aya di kagribat uditan udi kapagagama na pambetian tanu sa Quran na antunay iniw sa irunun Nabi buso mga ijma'ul ulama. Aya di tanudi kapagagama na aya kapakaw untulian na di tanu mablag si Quran. Source of our politics. Sudi tanudi ka politika. Iman to na masan yan. Mau mag-iman to mga datu sumasang kaya ka politika. Sudi tanudi ka politika na kinanglan na aya kapusudan yan na diyang kaya Quran. Si tanu mga pusud si Quran. Social and economic. Sudi tanudi ka pagingit. Kinanglan na sudi tanudi ka pagingit. Na aya pasudan yan. Naso Quran. Gusto di tanudi kapaning kauyagan. Kapluluba sa kauyagan. Na kinanglan na aya pasudan yan. Naso Quran. Kinanglan na aya kapasudan yan sa Quran. Saya naya ko okura mapia. Okura ya tantua mapia. Pakambudin sagad subang samuro. Na dainis daan lagi daya masa mapuro kaya kaptanian seeko parinta yung gaya Pilipinas. Din na lagi daya masa sumyagun. Amya kakapat sa mga Muslim sa mapuro kada to si sa yung gaya parinta Pilipinas. Na din na lagi daya masa aso mga mujahidin ayat din yan di Injil na sa Quran
Nasira ni mantoy makakakapat at dingdilagilay si sagyang gaya bangsa muro akataya gyang gaya kakatano loks tano akamamasan tano sa imanto kamamasan tano sa imanto masya Allah nanay wakapasikat tano kira na yan ang gaya pitirwiran ayak katatawiran san na sukuran nan mi pagintaw ayak katatawiran san na sukuran nan pamundes ayak katatawiran san nan makaulit sukat pagintaw mga tao si Quran nagyayang gaya Quran nagyaya buwi sakti mananganin ang kutwa ka ba sa tanong nagyaya buwi sakti mananganin ipakas lang sa maliwanag ukap pagintaw tanong dito yung sabab aso mga rinway sa agama na bababas niran pusaran niran mampusa dito na itong yan natamok bilyon agusa din sa kabuluyan na sanjita na pusar niran nasarbo maribat sa mga muslim si ko kapanggal bagayran si ko Quran maribat sa sabutirang ko Quran ngay na daw aya kabasairan tira na inna na lan nantasir ala al-jazairiyina ما داموا يقرؤون القرآن ويتكلمون العربية فيجب أن نزيل القرآن العربي من وجودهم ونقطع اللسان العربي من ألسنتهم. Itu riwayat mga tao sa Europe. Surely we will never overwhelm the Arab nation until they were able to read the Quran. Mata-mata na tigang gaya mga riboy. Igang moto ay sa malada to sa Europe. Igang moto ay sa malada to sa France. Kamara sa Pilipinas na presidente mga senador. Igyan mata-mata na ditano din tawanan sa mga Muslim. Sa mga Arab. Kaman sa kapangadilan sa Quran amako korek sa kapangadilan budiran ng digap manay and they use Arabic language for their conversation bubita din mapursang kaya mga Muslim taman sa mau ko sariran sa Arabic language bahasa Arab adilan di misi sinabutan kaya sa Quran na pungkuan na bahasa Arab ay nitoron na ayaw ko kisabuto na piyo na bahasa Arab na taman sa titanong maminasa sa sabutirang bahasa Arab na taman sa mga Muslim na disiran di maganad sa bahasa Arab na titanong silang tintaban tapi kisabutan niran sa Quran. It is incumbent upon us to obliterate the Quran and the Arabic language in their existence and remove it from their speeches. Paliugat traktano, atig man na yung mga rinuay. Paliugat traktano, amabina sa tano sa Quran. Paliugat traktano, manamana martano, sa mabina sa tano sa Quran. Agumada sa Quran, ko kasasabutiran na bumapukas tano sa basarap si ko kapugan na diren subhanallah yang gaya mga ridway na bababas nira na sa mga watatanong api ako kas tanong ron na ino tanong kami ang aluloks tanong naso pagkatali umamasak na ayaw buwan Panginam nakasabutan sa Quran na ayaw bababas no ridway na mabida sa sabuto mga watatanong si Quran nagudiran kasabutan piya-piya sa basarap madama hadal Quran mawjudan fi aydil muslimina falan tastati'a awrubatu syaitarata ala syak wala an takuna hiya nafsuha fi aman until such time that the Quran was in the hand of the Muslim the European will never subjugate the East and even only in themselves will never achieve peace. Sa tama na tigilan sa Quran na sisa tangan ng mga Muslim ang magpaganadilan pagkasabutan nilan nagyitigyan na diyan kaya mga tao sa Europe agiyayay uruan na bito yung mga Muslim
na diranding magagaw bayiran mapakapangaling babaan sa mga Muslim. Nagutaman sa mga Muslim na titwa kasasagutan nila sa Quran. Na sakat tano ang mga rinwa yung agama, tigman ang kaya inuro. Na dito na bertanong akuluga ako titwa kaliling tadtano. Sakat tano na ditano din lumintad. Basta sa mga Muslim, nasasagot nila sa Quran. Kasasagutan ng mga rinwa aayarin tano na Quran. Umapunasiran susabot ko Quran. Kung mga pagtaw tano na miyada surin na taman sa mga Muslim na kebatian sa Quran na kagiyap kebatian na nakisusugunon sa penjihad na pakapteman niyan sugagan yan na penggesto niya na tamok yan ito aguso binawan yan aguso langwan taman yan nasar ka manggelpakian sujihad na basta kaya tilo ng kaya mga Muslim nakasasamutan niya sa Quran na bapya dia ginawa tano na ditano din lubintan. Uy, yajib tigman niya gini ngayak manay sa malaw na mayran pari yajibu an nastakhdim al-Quran wa huwa amda silahil Islam diddal Islam nafsi hatta naqdi alayhi tamama يجب أن نبين للمسلمين أن الصحيح في القرآن ليس جديدا وأن الجديد فيه ليس صحيحا. Peter wagin kaya malakapir. Ulo ano mga kapir mambusi ko kapagagama. At kinanglan na usaran tano sa Quran. Usaran tano sa Quran o isusupakan tano ko mga Muslim makadaan lagi daya magarang aguma ano mga Muslim. Ay pinakamagarang aguma ng mga Muslim na sa Quran. Kaya basta kasasabutan ng mga Muslim sa Quran na bapya miyatay na ipagagawin niya na ginawa niyan sa kapilindingan niya ang agama niya. Na uni niyang kasasabuti sa Quran na lewan niya punggulaulan. Kinala na mausartan mo ang Quran na yan sa mausar tano o kipa pantalon tano ko mga Muslim sa taman sa mabinasa tano sa Islam sa makumpleto ang mabinasa tano na Quran ay ako na pag-usar niya tano na Quran kagaya sa Quran ay tano mambumalaguman antunay budal ako takapag-usar ay tano ko Quran tira na yajibu an nubayina lil muslimina anna sahiha fil Quran laysa jadidan. Kinanglan at tiyan na mapakisagutan tano kung mga Muslim mapakaliwanag tano kiran ayaw mo kore kamanaw Quran naswandong bubayran pumanay imanto kumar masairan na ribatuto wa annal jadida fihi laysa sahihan so ibmanay rang ko Quran na bago na ribatuto kinanglan na pakisagutan tano kung mga Muslim ayak kore ka Quran ayak buwa kore ka manaw Quran na sumana niya guni nang kaya masa nasa ikmana niya sa Quran subuwa ikmanaw ng mga tao nariba to ang kaya na to inuira na to tirwa so Quran na sa initarong kumasaw na biyam yakata bisan gibura guni man to ayak po mga alirwa mga ngaran na mangarap ayat mga masaruap kunoy na masaw mangarap ayat yoro na nun na mangarap din na maranaw na isabi kinala natigyan nakapakisagutan tanong ko mga tao ayat buwa kore ka manaw Quran na sumana niya na andong mana niya na so Quran na ditano sa yami punas ayat yoro na nun na mangarap sa Makkah na umpama ka ayat tanurong kapikiran nagyong magkapamikiran nila nun asukuran na sumusumana niya nandang nagyutugo na ayaw man niya daw balirak tanong Quran kagira di pa nga niya sukuran lagi lututul di niya nang di panutul masaya bujihan di niya di panutul masaw Ali di niya di panutul masaw Rasulullah na daw bali niya raktan kinala natin na yung kasabutan ng mga Muslim na lagi annal jadida fihi laysa sahihan na ubayran pumanay sa bago pagkasulit nila nun sumasairan pagkasulit nila nun subutadiran nakapapantag ang umat pagkitagaran nakasabutan nila na riba ito pakisabutan tanong nila na riba ito ay ini mana mga riyan
Nah dia kaya ribuai tanu. Nah ubang api pikirai inu kanian teguh saisal. Kaben yang berabah beras agama. Wallahi lagi bang nabo. Doi ngapi pikirai benuiran pekailain ka aduna karaya gian. Ama gugup sirang ko mga program agama Islam. Nabo to ayat itu ngapi pikiron. Nani wasabuti abuan rekan mga bagas susabut ko agama. No. Ayat pamikiran do na pribat miran susabut ko mga Muslim. Saan demenayai kaling dengiran. Akali pataniran ubas Quran na bamipun sangkaya masa. Kaya buwa mana Quran na subuk sumanan yang kok ini turun. Nah lubulin yan si kumasatan. Suagama nasabiqul likulli zamani wa maqam. Langwa na masa bula-una derpa na mita taksun sa Quran. Na sa Quran na kitab ayat bu kitab sa taman sa bangkit. Na kinanglan na ayat ni pagintaw ko budadden. Na sumana niyan na bubulus nuto ulang manu masatan wa mita taksun nuto. Oba niyo pikirai besu-busu miyauna. Owa. Na pingas to niya sa milyon. Biliw na tamo. Biliw na tamo. Kagiran siya din guys to. Buda ba usang kaya kaad na bermayan. Kabiw suraran niya sapira ka kana bayamanan niya natibuk sa mga Muslim. Wallahi lagi kaya mananan. Naoba yung kaya mga lokstan wa buda ba kaya mapapanan bangon. Akiga pakakapto kataya ang isaw na nga lokstan naoba mati so pamikiran niya kujian. Oba siran lemak. Oba siran luag. Si ko kapunggal bagayang ko titwa man ang Quran. Na cuma buka pasiran ko sa pakon. Kay kada na miyay tanu mga loks pagari tanu. Misalin akagiya malo niya na nandiyadam. Na ugay na sukman su titwa titik na ko puso yan. Agiyang ko tadikan siya daw di kang galbuka ko agama. Na untong ngaya mala. Tapi gusto ang kairam sa kapunggal bukang ako rangkap. Di kairam Inggris tuan sa tinggal ilang buka kurang. Karena sila dia tapunan. Gua ni udah miak watanu. Nah ya bos satanu na 3 matan. Wakil samanya na peragyan na dia udah lumpas sangkai mga gelbok pujin. Oi. Nah iman to. Nah kali ini dia nama profesi na yang kumaapun na mujidi. Wallahu alam. Nah tantud dia kumalawon. Dan lagi dia sumiyagin kubang samurawon. Agi yung kaya kapapantagan. Yang managi yang aku bugawin siya gitu. At yung sabi na tiyan na mamilay doon ako manari-gari. Kaya kadang-kadang lagi guru may kebalang taon siya. Milay doon ako wakigari tiyan ng tigang kayo na rito. Tiyan na kayo kaya ada taong buat ito ini. May aguto si Handa. Sakta na ada taong kato ini. Anda may mga pia-pia mama katugas sa mga mama. Aso mo nga sa dibo na may mga araw wadi mo di manay doon. So mga sa Manila na may mga araw wadi mo di suli. Garinuan niya titi na malo ako sa atomikas. Ada kira betul miyausar, betul minitahun. Hei bagi penastar, mau ripun Allah, hei mga Muslim, mga mujahidin. Suat kesuci hendak karena beri subatan. Berarti yang nakasukuran, nauman nakalakatan. So hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na yakumang aun na ipsuku yang sucian. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dalikum khairul lakum. In kuntum ta'lamun. Penjihad kano na pangusar niya ron so tamo kayo. Ang suginawa niyo. Ayat jihad na diinggas tuan. Ayat jihad na pangusar ng suginawa. Na upang nakadakaon mga sukat. Nakiyung kayo original akan jihad. Ako na ba di sugat at nakapinggas tuan. Uba na tamo ka na mapinggas tuan. Na uba ka kailangan sunyawang ka na sunod sunyawang ka na yan na kuwan. Ako na ba ini? Kailangan. Nadakon mga sukat. Naging original akan jihad. Nasukpan-sukpan doon nga miya kasukaton. Nangauto penangabasam sa beda miya buto. Ukuri na mapya miya buto. Na ino kalikuro ba miya buto supagaling ka. Palaya ka nung dinggal ba sa jihad. Ini ito ka nasa gudungan yan. Miya pa kayo mga niyan sa matinggaway na kel budong ka. Saya na kung malubuliman no suditan no digan jihad. Gagitidutan no sa mga pipiatra. Uditan no pan makadeg. Wallahu alam. Kararangitan tanong wallahi naman sumanga tao sumanga ansar siyang pusa sumanga ansar bunyi ko masairan kaya ko mga bubugod sa Islam igira naman lutan wagi gumugaw kasama niya na mga bubugod sa Islam mana yung mga ansar
Yaw gupatan sa Rasulullah nakataya miya kilala, miya kang gobyerno, na miya kang bagre Islam yan, nasa tanong mo muna malo, tanong miya miskin, kami ang gusto tanong ko jihad. Na miya kadakit na yung galibag sa Islam, na malo tanong lumaylo tanong at tigilan malo to. Katordong tanong sa kawiyagan, tanong kayo nito kari o makakasuyang ko to kabagro kawiyagan tanong. Tigman to mga ansar. So kaya tirweran ro na initurun so ayat. Wamfiku fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Gusto niyo suagama wallah, gusto kano sa lalang wallah. Uban niyo sumbu na ginawa niyo kung kabinasa. Ayaw to bituan sa isumbu niyo ginawa niyo kung kabinasa. Nang utapitirwira na lumukutan o pase, kami ang kabagar Islam maya. Nami ang kabagar hindi kang galabagaw mga tao. Nasa tano na turbuntan o pase so kawiyagin tano, amalumya derudus, kakagya yung puto kaya suporta tano ko nabi. Natiguan na agyanan na kabinasa. Gustuan niyo sutamo kiwalang ba? Sulabaw ng gustuan niyo ba? Di niyo inamay kaya pagutwiran, mga pagariniwan na ito kakasisigi. Nasa kanawalong panalambaw ng gusto inyo sa agama wallah, di niyo sumbu na ginawa niyo ko kabinasa, gunag kanong gusto, gunag kanong jihad. Kakagidam niya, so katiron, mga pagarian, magifalas tanong, mga babayan, susuporta tanong ko jihad. Yung ano ko tanong na yung katawan na kisir, ano na, andang mo to, ang tawa ka babagong tapos dami ako makapatakasan ng pisa. At higaswa-kiswa na tamo kaya na kinalanas gimana water suporta niya na jihad ya. Kau di suporta jihad ya na magkakini demis kan ubusan nga na mauli ha. Wallahi lading benar-benar itu akhir. Basta saka na yang kapipikir nao kasugat. Nakatago nga sasi. Kaya miya kasugatan so pedega. Na mata-mata na nanawanan sa diga mag-ikhlas. Kaya kapag ikhlas nasusuguan na punggal ba nakasas original lagi susugunun na yung original lagi susugunun kung kanjiyan nasasakatan ka punggas to ka na makailangan na ginawang ka na sopin so tamo sopin so ginawang ka na yung nakita man naso ginawang ka asar buka mamundas so diyan ayat tigi ibentay miya kaso yung buwang kuta katuloy ang ibentay miya ayat tigi na foundation no agama na sukita buwag Allah gusto po tao na panamar so manisa sama pakatimbang yan, so maswayan sa Quran, nagud na po taon yan, amit titiyagarian, sang puto akatanto, ang galabag ako kapamunda sumanaw kita buwala, siyang buta man mga riyakan, mga watakan, congratulations naging, sang puto akiyay layame sa dito, inuntong ka na nagwinuntong sumalok siyo, amya makaswa ka no, sa Quran, nagiyad ni bubulos pangintawang nagiyad ni bubulos ko kapagintaw niyo wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tanto maliwanag niya kaliwaliwanag kaya gatan sang kutua usay nang kaya guru tanu kiyawiya tanun sa mga muryataw tanun na kiyawiya tanun sa mga luks na ayasampur na ina sa mga mujahidin pabaran na tanun to Allah yung kaya mga wata tanun na ang kuto at ikan guru tanun ukur tanun ay amapia na mabaluya po na naditan no pruto sa sikuka po nga iti kumawata tanun ay basta may lain ka basta pagilain ka so anto na ipakatundog tunay buntal o pagkatundog ka masa na ilang ang tunay buntal umakang udang o kapapantagan na masa kay yuto din ikmaloy tuningan siya kung mapita pagkatundog ka masa gupunin ang mga kamudan na sangki ka bibitin sa nga na mga kilida karsada sisagyan ka na mga atambayan na siguro ay pagintaw kumapita na di itutong sa oras gupunin ang mga wata na mabibisi kung kapag isagyan kukuran kiplang ninon na sigurado ay pagintaw mapita na mga tawa ay mga bidakarian ang iyong katuwa Quran. O rin ito na ayad na pamain ng tanong na yung kaya meron tanong sa pamukaw si dawatatanong si Naim Abdul Aziz si Naim Abdul Aziz Abdullah Afwan si Naim Abdullah si kuda tanong pangkangga si sagyang kaya loks tanong na pamukaw tanong
Ando to matatago si Naim. Si Siaporo, pamahagan na so oraso. So, sisi sungaran yan, na malubor rin para duga, ubad na maya namba oras na no, na atano kandudi. So, ibarat yan na, so, berarti ya unin na, so, khitaba, na ubad na maya namba oras, agad na, sa Manili, na mapian ang kutuwa, kan gatano si sadyang kaya mga bantutano, mapiatano, kaya gatano sang kutuwa, luksano si Sheikh Abu Jamal niunaya da'wa si sadyang kaya maipakpak. Siyan. So, may sa alungan ni mantu naaya ka papantagan ama pia agawi ka bekipang kasumasa na penalamatanakan sukadana nadepayang kaini rautian sumanga umur tanu salagi daya kalilimut adu dunu suagama agama Islam agyan suagama tanu na beranung kami kuda makan derainun sang kaya kali dimudeku panagun tamaniu sekami sumanga kangudaan apim biat kumapia agyanan suka bilang atau suka panagun sama narilaan kami ubada namia seru gerum beladeniu kase kami sumanga wataiu ada reba akan ipat mudar pa akari betenari lagi kami kami sumanga kamudaan apa pagana
penadamatana nami sulawanami beru sangkaya ahalaqa saingda ya adidu nama gisa isa tanu di tanu sisi iga di tanu nadang kia ka antanu terumpia sakalangunanguniu nama gisa isa tanu ugi puru ugi pakatu agama Islam penadamatanakeun gia guru tanu ayadan siabu jemalku panadun tamanian Pasiran sumang ulama tanu amalai paninindun ku agama Islam sakapakadu yamangnya na penadamatanakeun si kumandara berebu busumang apedian sakalamu Ayana sumanga mujahidin apa penulunku jihad apa aku agama Islam Rumanga mujahidin ipanimbang kapita asukuta marau-rauku anta pegemagi Nai panulun sujihad Nai sapar sumarata Nai sugu sumapiaka antanu tegumpia penadamatanakeun si alim Abu Hamidi si alim Abu Umair kupanabun tamaniran nasang gibua salamat ki
Ustad Hamdan Sumang pedian ku panahun tamaniu Penada matanakan Sumbalaru kesakan Kadairan deraimun suginawa kuwadumbai Aina umi kulai Narila iyakum kaden Kasakan suwata ilmu ini karim ditekan Inau adikulai Nasang ibu wassalamat Kadaniun deraimun suginawa kuwan bai Na pengeni kuku kadenan Apalapan ayatan udan Matimu ku surga tatapa pergi mudah Batasan lagi untuk hari dan yang mana dia nak asal di mana guntar masuk mga tao apkali so petad lagi untuk hari kan na ay beritahu nung ustad editor tu ina mga ko to agwan ke ilitan ke so masa sebab nasabab si sadyang kutua ay nakabetan na kutua kan getan kung mga katigan ang kaya luksan kakatan ay kadidalitan kaya ko udah pumahuman na pirawang yung kaya agar yan mamaya mo na kapakay man na penungan nurun sa madrasah kata si kaya bari matiak din ay matatigay nag-iabar nag-i sirang di makang beberapa sa wano mga madrasah na daw nung permisampay na sanin ninyo narano namitong dito po dahil pagtung yung rana sa tingin si Barrio na pangbersa proposal pagkukupantanong yan ro sa puro antang sisagi nga madrasah to na takbir Masya Allah sebab bro isa yang mortan wa mapia kaso mapipikir tanu na tanu rupan mapiro na sakanin nyo na mag-ufir so tiswallah ang berat na wala tatap sila na wala kung kada to inshallah na sabab sang kutuha kapan na napunta maniran kung di kasirpisi kung mga pagtaw na kepakaya kilay tanong buang kutuha di makiran wala ketatap sila sasadyang kaya kada to kesempatan insyaallah yung kutuha katatawiran na namapianan yung kutuha katatawiran di tanu din pangaloy so mga katawiran kawasan so agrarian agu so kalalamiron na mas malas so katawitan ron kaya susano no pamana ipungko kawater na kanya nagyang kaya
Prabu at naman ni to na din madasi ko mga pamamain ng tanong kung tuwakap kan gatanong si Kaka Impi Haji Abdullah Prabu Makapar kati sumaik na ini pada tinurong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Man tabi'ahum ihsan ila yaumiddin. Amma ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganayon na pinalamatan namin sa kanuna ay malanaso Allah. Kaya mga dato si yung ay mga kakani o mga pagarihan ng mga alip ay barangay chairman dano si lagi si ko ay malag na gobyerno wag si ko kambang sa kuya aguso jihad dano si aguso mga mujahidin si ya orang kan sarila ka dindem ni tinakapukila ni ura na kana ubaya di ura kapukila ya na ba kuni ubaya lumalakaw di magtun so dali pagkakat o kabubalo ya kana uli penuh Allah so jihad dano na taman ni mantun na di kundi jihad nami uburakan sada at may alo yang ay pagarihan asya buci mala upu benar untuk aku yang di pampus dia ko penting mo why aputo luwan akan ang kaya mga dato tanong ang asya operasyon alin dingira so mga muslim nami ko kung syukura naputo luwan akan paman agi ang kaya mga kawasara katanong asor ko numalo asinip so kuno jihad so kuno mga madrasah mga masjid kuno mga ilo tibay ubalo gituan kuno pamana mga imam kuno mga bilal nakadundun mga mujahidin ang masuportatan kaya ni dia kani pananaduan sapo ada pihak pada na importante na kia pas so kesabuta ko mga ulamatan gitu kia sababan sa ino tanong magigi mga muslim akal di kailangan ang kaya pamana piano tu lagi ang kaya pagarian maswaso Islam maswaswa gawa batia syukura araksa pamana kapmana so jihad na ya kalero ng mga ulama sirang nagito'y pundium ito na ko yun pundium wagama ano naman tumatatan amay kawatan ng good purpose yuto pamanaskan mga luksami mga pagariami saranditan de luks kaya nga lukstan mga watami ang ustad-ustad yang kay mga watatano gupan pilong besada akate mablo at yung utang pagarian na congratulations ang kayo pamanak ini sampai niyo sa kagi gira pagarian sa na pakaguro ako ay dako saya sampai na lagi daya akalayo siya buti so gama di kalau di mangani nasakan na sangko to masana ka tidak mo na siya pud niya gadan mo sangkay ang mga lokostan at naman sa giya ya mabubuta lakan nakatero na kurumman putay insyaallah taala na di kanu balabaw so mga uluan tanong sa kujihan uluan tanong sa pagagama Belagi cukup gobyerno, ada pihak penimantua gobyerno na sasaku duniran. Agi ang kaya upama na mga community ay mga nakapagagama. Kung kada kalin ako ya akapugo siya kurun. Aman sa akong tama puro asumero sa mga Pilipinas sa swagama niyo na agama mi. Ipinulo na ginapan ako ba sila magigadawa? Why? Agama niyo na agama niyo na swagama mi na agama mi winadikan mo ati ko Allah sun ko agama yo yuto na ko yaw
Uwi na usiran ni sud ko agaman yun na tariman ni usiran ka mga pagarin usiran. Ito dia kira ni panupan. Yang kaya kapag natali mo maag, yang kaya pa mananana, dia maka-extend ang kaiban. At 2025 na kamuto. Ang maka-extend, na pangalinta ayap man ang maka-extend, na sutuloy da kan, isang kaya pa manabar, ayak ipantagi na suwagama. Wah, uwi na po na lang matano si Kuala, kaya yan yung mananang na barangay huli, Hermano. Wah, siya na makapupusaban. Nasual, na minimayran siya. Nakate, barangay hulabar, dua kado na. Nakali di punay kami na padulay. Ngaya barangay talo. Nasa kami sa Din Norte, da peso toto. Kami sa Din Norte na da peso toto. Wah, at yung mga pakiwatan, mga buber, may sadam na rumini ko siran rakan sa madrasa. Namin isa ko tabat. Natama di mato na dakiran niyo ma. Adi katawan ubad namin yung marwa sa lakawa kapunan niya. Nagiya nakagiya ko pinay Peter wasik minister aso SD. Takin ubo ngami ada ngami ngamora na watay kakabali do si Abdul Fatah. Ako nga ay man na pagariak nami aligan nga area na alin. Ang tami alo barangay pagariak na barangay chairman ano si na ad na pira ka na SD po. Dikiliw sa bar. Ako pun Peter Haji Murad. Na pangaratas ini ako pakay kon sa bar. Uwi na dir kami kapakay sa Din Norte. Na pangaratas nga naro pagawin. Ay nito ka maapuro. Namala na napira, milyon-milyon na napira ka kan. Ating tanong ato na ito, marano ito, mga testi. Uy, si Dave, nagiso si Tiliay, napiliw to. Lagi yung ka-Steve, napintero kalimurad na diyan natin yung piliw. Uwi na, sisiyanan sa opisina ko, at tiga chairman. Ay, tingin na buntalanan, na di ka pangaratasan. Nasa marata rin mangaratas, na pangarata, endorse na ka. Wala bang utami ano yun na pumangunan ng mga madrasan. Nagiya ko yan ako pagmuot. O mga extensiran na sila ni mga lula to sa 2025 na kapakaya sa kung nira na gano'n. Uway. So kampo niya katano sa kampo. Nagusto kaya pakasungan niya kaya kitaluan ako niyan. Nagyuto dun mala pimbitira namin. Nagsok na ko ya sumeleng o to sapulo ang gulo. Pangin? Na ayaw ko rin pantiati-batiya. Matigin na pagyaw di garak na. Nagiman to o paguli na may bar na isa na. Agi super na ayak kaya kuha niya nagisurugo. Iyo, amya makitido. Rugo mga mujahidin ako mga mujahidin. Kaya ito kaya pakai revolusi tanong, kaya jihad tanong. At di kita natawa penuh sasabuta mga aputan. Ayaw mo, kaya gano'n po kayo mga aputan, kada penuh to. So ay malang kaya pa kada mang wagamang o panahon ni Espanya wala po nila mato sa patag to surang na ayaw sa butir ano na kagi Muslim sila na di sila siyo dito na kuyaw natama ni mato na do sila mapan niada sa Espanya na minibulak sila na miya kaupat man sa mga apon na miya kitidaw sa mga lokastan na miya da sa mga apon na minibulak man sa mga apon na miya kaupat sa mga Amerikano na miya kitidaw man pemangalo stanu, nami ada semiringan, nami ini juga pemangalo stanu. Nami ini sambil semua katanu mangalo stanu. Na eman nami tunu-tunu kaya walau presidente, na sised susah bui pemangalo stanu, na denmat naswara. Nagianan, ini pun alam matakarkanu, diang kaya riak mo kaya sungiran rakado na tiang kimamay, atagu angkanan sa kalindiranganan. Why, kada piyagi bukay data sa mga lokstan, mga ubay tali, isok sigudatan. Pakatarko ni Sep. Nananay malag na, kati ay malag na nanawang. Yuto ni pa malas kapagariak na barangay chairman, na karataw to, sa muto, kapangarata si Samuto. Wan ka, ad na pirak tanong, sa bar ma-SD. Ako nga papakayro na yun. Why, ako nga papakayro na yun. Nasukindos nung na, doon na baro para problem. Kaso sa akin noon na doon na mapipigilan na kaya tapiakan saya. Makalimutan sa nga inalo yang ipagariakan, apian pilihan. Yun ang buya dapat.
Ataya kami tunod-tunod na nga pailing. Ako ya. Pilay ako ni udang mamayin sa Marawi City. Dakuha kipay. Dakuha pay. At yun ko mamu NBI ako si ADD. Kamana tiliran na mutu atau kumi. Nasi ko jiu na miada kau. May silba may nakaso 20 kamilyon na tanda premium ka. 20 kamilyon na tiliran na ikumi sa liga na nandun ko pinamis ka. Oto. Natiya ka nandun Nandun pernah ako deh. Pihak apa nih ako presiden itu jangan tamani ke karte. Ay muturin rago na kuno labu. Wah. Natigiran na doon pada suka-suka. Nanana gimana suka kaniman? Gimana suka kaniman? Nada sabah pada ko kapain na kagiya malag na kenegta ko mga ulama. Adi ko pa kayo bata preso kada. Ada piasi ko masaw nabi na dan yang preso posisi. Ayah sila ni betul sa posisi gitu na. Ada ko din na pagpalay. At piaki sungguh na ko chief minister si Marjian yang usia Musalman. Igira na ayah Peter wa chief minister na ini begini al kasih tiang malau di Baisaka distrik. At iya na terwan yung sa chief minister adi ke pakai ubah politika. Abo sama pikiran na politika ko na umupakan mo. Kaya puga plena ka na presidente. Kaya ka namin dito sa Islam sa Pilipinas. Punya betul na. Ini ako pag-ipusan mo. Dapyan ka namin akatabo na may apakilay ka ng Allah. Ako sutaw sa Pilipinas. Agiyan ka Pilipinas. Na isaw na dito. Ako min dito na sumanga Muslim. Kasurad yung Sulaiman. Agi na so tingtan no raha Sulaiman. Naroy man pagduduso pa man na estatwa niya. So ay malag na kuha niya isaw pa man alusan. Yun ano pa may mapipikiran. Dako po. Nayak man ay nalo niya na ko yun. Natigil na kailangan ang mga kabay, mga panigasan ng mini. Diyan kaya 20 ka taon nito mag-apply na wadwa na napakasudyin sa mapakasudyin. Natiya ka na dipan. Kaya mo tayo niyan, sudiya kami kapsukan. Pumula ko sa lasuna. Kada bisa kayo istarya sa kanak. Pumula na sa lasuna. Miyanak ko na ba ko din? Ino to, nakagida ko. Hindi ba pasasa ko na ba ko sa isang kata? Nakagida mo kiupa. Naparan ako di mata tumbo. Nagyo to, ipamanan na mala. Ada pa yung mauban na biyaka pa nung tulan ako sa kasusa ka nun. Nah, sang kaya pangatulang niya chief minister na kaya Peter wa kanuna kuya na soy mailip na puloko na imanto na pulani na karanga pisan o din ang kaiban kami mangulong ayap na miya pikir yan na saan ni pangaptulingan niya sana pisan o din natiyak na alhamdulillah ubasa ni pangaptulingan na kawan uwid na kailangan na ada pula authority niya akan upang makasangkapan ay numiya ka mimbuli tanong aw pa man sa katali makaptuningan sa kapisan order ida mo ba tanong kakakapti aw pa man na pawit umbaga niya katanungan na kailangan na may pinagtanong sa pawit ka inshallah udala na sa tao din niya simbuin sa Allah may tanong sa kukuman niya nakusang tanong sa kuwersatan nagyan na ni pamanan na karna ni manto sa isang pamanan ditira imanto ako yang kasuwalan na kailangan na mako sa chief minister imanto. Agi kailangan na makapin apa. Natiya na di ko Samson. Iyo ko di mangunutan na di ko Samson. Oh, iyo ko tiyang ni mangunutan na di ko kanusan. Makurot man napkiuran ako. Asik ko kaya sunga kanon na malang na pakadugaw ra sa kuya kapugudan nila sang tataga atapiran. Amya ka talong makaliwag yung pa mga pakiwatan niya. Natigiran na Peter o chief minister na kung 3:30 sa kagabi na ugan niya magmigir eh. Ako na nabamalubuda kaya itong luwara kataro. Nagyaw kaya mo sa dara pa na kuya na daw korosyo. Benar ka na mituro ka katuruan nagyutusok sa tunapat bebo. Daw korosyo. Agi so kaya pakatiruan sa punaboy abaw na tomo ko no tuwa di sa taluga tos kami di. Ang makatiruan ko sa darapan na tomo pa to di suwe mo dal na sangib kami di na dabuki pantaga. Ay diya kan ni panganin sa ngabar gobyerno
Au kepakai na ubah matasi, uli na ubah maling suniatan. Kakna ba ninjer tanu? Na bagiban. Ay ninjer tanu na lilay kalimati. Lagi tu na ko yung tey di ninjer tanu. Muta ka mo sana na sanya ka ko na malalamat tanu ka adap na tanong niya ka ko. Basta doon makakuha na palalamat si ko Allah. Kabo sa ulian na naman po. Ugi na ay malami palalamat tanu na si ko arm. Baad na mga isan, na iman ko na bubay mama na isan. Suka ya, nakainitan ng kupo. Iminili pag yung kayaan, na araw na ko ron makapupaso. Abagwa mama ko, na naayaman lang na mini sampay swarm. Makadua polo pa na makasambi yung arm. Nagyong kaya patlago na barm, na diyan ay magawa. Agyong kaya pa manananako. Why? Giang kami ang gula abar na di magawaran dapiapan makadua puluh na ayaman na biya kapat bat menirang na miyay na itano akin tayaw agiang kaya ban sabab saya makatutaningan na sumanguluan tano na pengin tano si Allah sumanguluan tano nah bakaya mentetang pola sukada tu na maling subutan sa ayat akau bupanilan na sunin kasih apa pun na malinding sa mga muslim na miko kum syukuran sa itugong piyaw mga madrasan mga masjidan insyaallah. Yuti Ginan ipamana dia kan itumang nin sanay mga uluan talo. Ino ako kay randagan mo. Agi mo to ako ya kay senior kan at kana chairman niya kay itu man ay pangni. Kuy. Adi ba walwasinip na naman ko. Na dua-dua kabiliyun. Ang kaya irairan. Akitindingan karangan na tiyang siman kay ilalagawakan insyaallah walwa sini. Kalau ada kaya kau kubri. Nede. Atama ni matuna puna yawa. Suatian sa mga madrasah tano mga masjid tano na udi kamap bulay na repair. Agi umali makaw mga kalilida madrasah mga eskwelahan. Natigiran ada untuk dami da kana bami. Ugi na ada pirakta. Nagina ni ditano dipangnin sa mga uluan. Ako baluyan yung rakan na sarabat iniro na ipupuli ka ako sa puro. Ayaman na program ako na ipunay ako 2019. Kalo yakan sa ngayon pa manalok siya. So mga alima, miya pa sa chapurin na 50,000 isukay. So mga alima, miya pa sa Pilipinas na 40,000. Naso ustad na 30,000. Daw ang panakaswal. Palayan nyo ito sugay. Nakagya. Hindi ako madamiyon doon. Makana mundug sa bako di pangumunutan. Why? Ay yung dua kan palain ayu na lebat akay. Nagiunan sama na iklim na kan. Masyapat yakan so mga mujahidin, mga mujahidat na ipangalimo so elo tibay ubalo bituan. Agito panakway so minikila ka na isang kayo managin so bituan. Yan buli anong panibituan. Atigyan manay. Natiang na diba tiang bituan na tiang chairman ada dupa yan ay no kama pangalo mana klaro kasi so sukay yutoy pa man ang mga program bajitan sa mga kampo iminilip sa imay basta ko kampo ang mga mujahidin nasukay sa mga tao nadapya din na ito bukan na bukan yan lang ang tapela kasakan yung mga ito si kupang mga dala nado tumapal dia na iman to natigira na suwa ko na iman to kapipitan na mini umagi yung kutuwa UBC pia karatas, atigiran na ba magaga kapir ang anak. Amep na udin. Abadat no pa makiligan sa gano pa. Kada pia superman adir ka pa mapamani kay di ka service. Ana natiya ka na ubagi na kapir mayroon ada pa nang pag-apply pinit mana. Why? Ini na kana address ka na ba ko uwi na so register ka na tampilo sa Marawi City. Akasakit yan. Nagilan na ni mapipigilan. Gimana ya kailangan si Manay nagagaya agama ini na pinaka-minus na nakatipan siya. Ako yun. Katipan siya. Nakasupatan na nga yung mga madrasa. Nagyan na ni pipigil na umisampay ako. Sa isang program ako, ibigay na seat minister. Nagyan na nalangwa na kasungan na ka ng madrasa at masjid. Napalit na ng dibido ko. Wow. Palit na ng dibido ko. Ay susuratan eh. Kung sa kanong naipsulatan, sulawan at kusuwanan. Napaninta ay malang na makasabi. Kaya ko isa gawin na muna kami sa English.
Ayo pitur wa ni sekretary gal bisa usum mga purwasun do. Ati gira nadikan pe. Itu ini pituran lang na ko ya. Ay ting sekretary gal bisa da kapos pay. Ya kan ada I'm not a politic man. Itu pitur wa kan. Nada ko yan sa mo. Wah. Anda buaya kian dia dah kena kapolitika. Kayak kian dah kena masyarakat seringet. Nama linding semua muslim na. Nami ko makan syukuran. Itu dia paman kuda kan dia. Igi sekretariat di kadumpe, di kada tigimpe, denda mga problema. Kay kesel kau na presidente. Nanti akan maraming salamat, alhamdulillah. Itu dia di bagian. Namanya na, kita tahu mau dia mau aku sabar. Kira nak kuan siya kaya sabar. Uwi dahil kay tapi beta na napiyaki permaniran lang. At anang namil darupa na siya limay sana minisuldo ang utakarata sa pirmanang. Agi iman to tigir na tiawa kanian na di karo bisung no bumang ka pero kan. Na kanap na ko yung baru to pagwita ka online kay iman to na na si minister. Alaw na ko. Alas yan. Anak tiya kanap pero anak na balo da karata yan. Oy. Kadua mapipigirakan ako ya. Nakuha na ko na sa parliament, nakuha na ko na sa from commander. Di na ni mapipigirakan. Nasa ka na de piya dunun sandan na kanawa ko piya apply. Nasa ka na radio ko. Oy. Kawan dah pakai kanu ko mga post, ada purpose lang. Tidak dia ko dingelbok. Nah, pamumulan ni man. Obo, pala kaya kami saya panay man to kami bita na dan ako na puwede bukan nakakita ko kami sina. Ya pasad sa programa. Tiya kan ako mabalagatan. Iyo kay man to dingelbok kasakya sampai ra kan na kanawa para sa ginawa ko papara. Ubo ada penabgo posisi isang anadarpa na insyaallah taala nakanggulan yan. So kepasadakan san ay malang na tigil na ino ako di makapjad kagiya. So wakay so jihad na miyaloy ang kaya kakaniyo. Abia mualikum wang posikum so mga tamukiw na uso ginawa niyo. Mapungos to so tamu. Na ula tamuk na so ginawa. Ubo tanuk pipi kaya siya tanuk ko sabar. Oy, agyang kaya bang na adna kita niya na proses. Oy, udah kilay. Ay malag na makaw kito si Orama na miyay laini. Ay malag na ihisilbidan. Di na mapakararayag kagyang kayabar na maalusunod ng akuha. Tingta naman komisyon ng Pauli. Ito na po yun. Alin na komisyon ng Pauli. Apliko yun. Pag-isip. O ay malag na kusa ng upila. Di na kaya ko yan. Labi siya po na miyakaw marakan. Sa opisina. Ayap sa inisungiran lang na ano lang ko ninusa. So kibigay lang na ipumututo sa 90. Amalo kami niya kayo ayaw. Anto na ito isa ko. Na kayo ko na di ko pa kayo. So malag na pelik nila na ako na sinusaran. Tatiyar na isusuratan taman sa sarap. Ugi na sikuro. Sikumada kalata. Natira na di ko pa kayo. So pamela ako magkusar ko agawa. Natiyar na ino ako minsyad na inapada ko siya. Nasiyak ninusar ko agawa. Natira na diya may nang pelik Nanti akan umur dia uni mau pergi kita, ada dia tulungan anak karatasakan atau apa kan boleh. Nak kain no, bos tak terus lah kalau nak denda berkan apa boleh. Kini aku coba dengar kan, bagus kan nanti umur boleh ya. Ada tiga nak tulah tu nombor dah itu nilai kuidisi. Nanti ada dia ni pindah. Dia tu naik pergi kuidisi lah. Ama kau mau sakan, nak dia kan orang muda. Nah ini tu bijami, nah ini pamugay sakai pagtaw, nah inusan si ko madrasa, inusan si ko ay malang na piatayan, nah dia kan apa rumah, nah awidahan, nah bago yang berpilih ko ini saya, ayaw buka pakaya ko ya, ama kayo nung bago manang tatobi. Ko sa kano, nagirada ko lang, ko sa sinapa, nagpilih ko ini na ko yan. Tiga utama puro ira na bawal yan na bawal ko na ngailangan na po. Natiya ka na, mudyahin ako. Ino ko yung tiyo. Di ako yung sangi. Bago tiyan sumiyago. Natigil na mapitiro sa sipin. Tiyan na tiro niyo. O ba ko niyo pliko inita na ay niyo tulungin ang kakisusurat na kanong ipong 2019. Uwi na uba ko niyo pakapangambulan na do. Natumatiya na mapanumbuli ako sa kanon. Ay bumiyatiro na laming tira manintanong mo. Narobe pertano, nakatay ni tulo-tulo. Nanti na dia na niya kapya. Saundoro sa pulis, malikoy ni talaga na liran tulungan so karatasakan. Ay susurat ng uro. Na inshallah utala na samiya na hindi na ni butali. Buwan. Kasakan na maunto na. Daaba ko inakala apela ka gobyerno. So minibigay ra ka na inusara na kan ko
pipigilan na pag-usala na kami ng ikasuswat wala. Kenapa kayo gobyerno? Kenapa ako gumagalibog sa gobyerno? Kasi ako gumagalibog sa bar. Nayat-yati ko utangan sa presidente. Nasukep sumbiagan. Ay ini pagailakan. Ang makapupong ko Allah yung gula sa sip minister. Na mausalakan si ko pag-usala na kami. Uwi, dadam ako ko. Diyan na ano pa manaskano ang mga watami, ang mga murid. Bala-bala sangon ng Allah ko kapanagong taman. Ay insyaAllah ta'ala nasus kami ron ang mga luksiyo. Anaya malag na taman sa sisya kami. Nagudapyapan mada ko ron. Nasutungan na yan bangsa kan apantag si agama. Na wadin rakan na insyaAllah ta'ala. Na iturubo kami ron insyaAllah. Why? Na di tabot bakter ka na. Inudio kami sa Enduray noon. Sabab saya man na paganero ng tanong makapamagila kay sa gilap subuto si. Anaya man lang na batabon papakasagod. Na iman ko, na miya kapamagila tanong na tiyang na di tanong na nanilin. Uway. Ang niya kami mga ustad, amin itawag lulog. Tapon wawuli man, nakatanaya man sa nawida namin na kanapanubas kami, niya masasa. Uway, ilayan niyo kami susulat kung disupunan niya. Uway, siyanan makapupuon, aimuit. Pila ka na isa kami niyo na hindi pa masairan sa Belgium. Nasirampon ni Tumiyam. Kanaubos kami Tumiyam. Naiupitirulan kami nakatanso isa kami niyo ka na sabi mo Belgium. Nakikinimin kami na doon ko kayo sa Belgium na doon peso ni Magatos ang takali Magatos na doon pa namatang. Natiyang natunay ni, na natresun ta. Gumagato ka kumud. Ay importante na so, kakanta pa ng mga ustad, naiman na sa ano siya, sa pula-uli man na katana yan. Awi na namin na diyo may katawan ni Sulda na. Kasinan, ito matamo, siya sa pamanaban. Siyanan makapupunangan na pamilangan na sa kami yun sa imoy. Nag-duty program kami ron. Sa ibu nanti man, nag-yun kaya 2 ranaw. Nanaya malaw na dito na may hindi bumiron. Nasatian sa daw kanubi na may lukaw man na makuha. Diyan na ni masusuakan so kabubaluyakan na sarabante si Sanayaban. Uwi na epon niya niyo. Nakaumanan na ka insyaAllah utala. Lagyan ka mga madrasa ang tanong. Na doon na pidutaman niya ng kukapsupur tamiron. Uway. Ay lang ang pugisyon na pagariyan. Kaya malag na wana ng bonro na lagi mabunga sira ng pamasaya malag na abral. Uway. Kanabaya kaya padakan saya, nabakupya kalipati sudihan. Kaiman to nasa opisina ko nasakam. Nada opisina ko sa marami. Nada opisina ko sa simusa ko tabot. At talo-talo kami ang kamino. Ila pugiga corona sidi pamangiga mga ngudaw to sa kaya malag na mas kitro to sa mutaw pamana ubay opisina. Uway. Kana uba ko supod. Kaya malag na kuwan. Uway. Sa kanu 5 taon. Uway. Yang kana na matatag sa kamputano. Apkinibilo po naraka na nagugobyerno. Agugina so TDI pa kan approve. Nagyang nga na putula kasi siya nga nakamputano. Kakalo-kalo na dapi ako may opat. Nasunduma na yung dyan. Na al-nadar pa ay man na kibulusan niya. Bala-bala sa kanunong Allah. Ya ang balingan na kami kanunong salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Alhamdulillah. May sabab perlu na nakuan. Ayaw po lang ba na yung po closing remark adla kalimatul kasira po ma'al ikhtidam. Kung kapipitan na napagisirok tanong kay mausad sa mga wata, tingin na doon man ikapong ginyo kami sa mga plastic. Oh, hindi nakaratas. Kaya si kung nauna mo saba ka na pinutang kami mga luksami na sumami sa 20-20 sa miya lutang kami na yung tipong gumigiran. So iman to, nakanova plastic ako karatas. Kakas makapupong sa mga lukstan o ay pong ginertan ni siya. Nagkakon yung may pangapira. Takbir ano? Takbir! Ikadua na sa mga perimutan daw kung mga watatan wa may mga imtiaz, may mga sund na anda mabiasa na siguro sa mapitan na ro tanugiran ibigay para na problema tanuro di ra mainam. Iya tanugiran ni mato ibigay ang kutua kasarang ko
nakata lagi pa susunod sa kumbong ako bangala na amay na release ni Kiran asang nautuda na suwan na doon sa absent na pa sinabutaran ang tawa ka sulista na yan yung tulungan sa pawitan nyo kaya bisan mapsimba nga ngayam alos na nuha impi na paki-close ang tanong si Sayang kaya mapapantagan kapapantagan na mudir si Sayang kaya madrasa tanong close tanong guru tanong kaya ang tanong misampay so pag natanong sa kaya mga banto tanong ang puto bisa mapsuming sa Jumu'ah si Sheikh Abu Umair Imran Mangandaw mapunta ka katero ako ayun kadusi siya yung kaya programatan. Hamdan wa syukran yaliku bi jalali wajhihil karimi wa azimi sultani. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Wa ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabab ko kakampat oras kagi ko pagani kami sa makontod na ipupuntorag ni Barrio ayak na ya kanuguniya natin ginagapakataling markatano nga lokstano kagi iseno sasalubaan sa oras natin alhamdulillah kagi ni kaya paronian sabab pro na si ko kabubalayak na pagaling ko jihad ipong kumasay salutan sa balindong balaya karisir si ko sirman skanim sa western RSRC na magpada kami dun minitagap na niya nga bubrigid ano dun niya nga bubrigid commander kanokman na sakne headquarter batalyon yan sa Urasot. Minitakap na nibalis kanya na Northern Mindanao Front Commander na miyakrit mamuso mga bis na inipon ro na sak ni bis commander sa one of first bis command na taman din iman sabab ro na agian kaya darpa tanwa ilang gawani kumurdira loksoto sa psikpuintano nagingan na nisagad yung sa nadat siya mga walay sa katulong yung nagiyan ni psikpuintano na tiya kadagan na kang panapor na ginanip betul na misap likodaw ka kakagian duduk sa mga sundero sa Padilla nagisiraro paksor nagi kami siya paksor mam sang kaya porod na bantayaw kapapantagan na Barrio Kapitan na kutaba pa niya si kadi bubangar pakasurga no Allah nagu kami siya lunduti yung mga sundero sa mga kapon sa Magalang na bendi mga prepare pa na usoto kairang kay pus na tiuno kami silang saya mata ni nabi kami silang saya daro kami membuat sa nila pa ayam mana niyan nagito yang kadar pa na padai ko ayam mana niyan na bakata Allah ta'ala dan nakapagumbasan kakagi siya sa mga paduko mga pagalitan o mga mujahidin uli na to na yang kaya may pantagong sa giyang ka madrasa kagi pipikir na kano to pagkukit na sa pakaisya na alhamdulillah kada ang panamisya na miyaw na sa kiyapan mapuruak na yan ko penggulaw lang sa pantag sa giyang ka madrasa giyang kaya madrasa tanong na siko kaya pandemikian na ayaw ko siya kembali nga nakasokay po sa ulautuar na siya kumiyaga sa isagi nga municipality awao ino to na kagi isa ni pala nag-iisa po nakalawag ang mga bang sa tanwa na nabuwan ni bari man to malum niya dibilap sa agamasan na miya kalabi ako rosa puloragun akiap madrasa koro na alhamdulillah kasopya kapagalit tanur ang mga wata na adin din na miya makagraduate sa kuliah saging kami po saragun o yan ang pandemic na mimbalingan ako na ayaw po abuntala kanalagang tanong na Rabi Ptida nagyang ka building tanong na maliliter kilaya daw nagyang kaya sikan puno ng isa building na sabab sa giyan ko ta kaya panaguntaman tanong na iman to na kaya kapapantagan na magandang katano siya sa kumpulito ang mutawasit
ipun sa kindir kompleto, if tidak kompleto, mutawasita kompleto. Udah maling sumanahal na ulapan na yan, nalakan tanong saya. So, ayaw problema ni iman to na mga tao kami, mga kalimu-limu. Dahil pesukayan na kami, dahil peliadur kami, mga farmer kami, nagsapaswi kami na prilimunan. Kami ni pamagana nga farmer. Ka-farmer di po farmer. Kailan saudara kami na mapiasolo kami. Ugit na dapang ganap ko nagay. Nah, ayaw piso kayo ni Saguro. Uman sa ulan. Nah, ayaw piso kayo ni Saguro na kukumad na 20,000. Kenapa mengalai sokai sama guru Amika si sanggibu dia nabi sanggibu awal. Nah, pagalai kami saya ke Mekah. Nah, ayah kada kami nabi kami magatus ke familia. Nah, pagalai kami ke Mekah samu tawasit. Nah, niya kalampai desa 60% awal. Ayah mana niya kamu ko perit sagi madrasah tano. Lemika kami puruman nadama ka 50%. Lemika kami puruman nadama ka 30%. Tayo mana niya na kumuko pereta. Kos kami siya maging. Awas sama niya na titaw dan kamiran. Iman to na Allah wala murapay sa 20%. Kasama na yan, ayaw mini pangadiyan ni namiyakan ng ulan. Na ayaw mo mikes kay na niron sa guru na talo-talo ulan. Makautang kami sama na kung mga guru kami sa talo ulan na sokal. Na di ni katalo di kami ran sa diglasi amay ko lumukab kami di misiran na kasokal. So sama na yan. Na diyan kaya tagtano na maluduay ni kanda na piangan ba na ni Bariwa tunari ito sa playo daguan Harbiplex. Nah, nakiba ko niya ilan. Ay malam yan. Malap plano ni Barrio. Nakagira si Barrio na titaman mambu. Titamanan. Alaman taman na wida kalamin na kasasakuduan yan. Na ayun na plano niyan na pagpagrutan niya na diyan ka madrasa undi man ikapasabihan. Yang guys sa building tanong na ba tanong ako nga ay plano sa no baya ka tape kan mapia ka pagkadara pa yung nila idam niya nga sa salat. Sama bro na madagala yang mapipikirakan nagagi ka ta sobrang alas 11 nakanakon ba sa sembeng sa Jumat tagi nga lokstano. So pandalamat tanamis kanu sa bari-ribu salamat. Dan na tamannya na panalamat ari ako ya bujaman kalangulangon niyo alisir. Sabab ko ayaw manan yan na miyay Amerikano adi kami niyo ipunderenon. Dito kapanalamat Amerikano sa naino kaso Allah tari mataw tumarotop ko langon taman naging manggal ko mga urip niyan. Sabab roon na banda yung isatakano na katmantanwaya kagya minisigap pasigin naging oras. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma waffiqna bima tuhibbu wa tarda. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Allahumma alif qulubana kama allafta baina qulubil muhajirin. Allahumma ihfadna kama hafadta ala anbiya'ika wa awliya'ika wa ibadika salihin. Allahumma ansuril mujahidin alladzina yujahiduna li'a'la'i kalimatika ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin مشارق الأرض ومغاربها. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة كما الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ukaparo rekan mga watani gusto mga babayi mga didapasan saking kana ng mga bangko na di ka naroon din na pagali nakasana meron din pamaganag yang kana na ipambagaryo para di tano masagala
kata si Sheikh Bumir na paglutan ni na mabantutan sa puro. Ada makaliwang ngayon logs tano sa kuto apa gupin retano kaso mga padalogs tano mga pedin sa kausawan ko na syahid si Haji Rahim na hitituing din. Ay ko ilabang ro sa nguto adarbaga niapat gawin na kung makalutay do ibalin siyo na naden malin so bangkay niyan manapat gawi ay ilabang ro na kay humaparo amado so katidawa amya paro asunguan na kialut na den malin so bangkay niyan ay sinong wanan kya patay punal oy ako sa mga pada mga mujahidin pinalamatan ng alok sa no si ante nga mga pamungkin sa mga watatan amya mga unurol madala mapipigil tanong pater tanong na sa oras na ditun datun sa nganod mga watam yaw kahit ingger ka nung mga pamugyan rano kung siya mga logs tanong ako sa permio pagtanyo tigyaw patan ibagang na ikiw sa handani na sa kanyang mabanto tanong na manik tanong sa puro wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So mga murid sa halaman na tinimbang tanong sa iyo. Thank you.